Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft Word 2016. In this video, we will talk about Lesson 10, which is Watermark, Page Borders, and Page Color. So let's get started. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1, how to add page watermarks. Number 2 is how to add page borders, and lastly, changing the page color. So, let's dive in. The first topic that we will going to demonstrate is how to add page watermarks. So, ano ba yung page watermarks? Pag sinabi nating watermark sa isang document, ito yung parang background. Actually, hindi siya parang, no? It's actually the background dun sa mga documents na ginagawa natin. Not necessarily background. Kaya tayo naglalagay ng watermark is para hindi copy-paste yung mga ginagawa natin. Pwede tayo maglagay doon ng mga branding o yung logo ng document o logo ng company para ma-prevent natin yung iba para i-copy-paste yung isang document or matamper nila yung isang document kasi may naka-include doon na watermark. So for example, I'm going to create a dummy text of, for example, mga 30 paragraphs na meron tag 15 sentences sa loob. This will give me 5 pages of document. So for example, yung document na to, after ko siyang i-print, ayaw ko siyang basta-basta i-copy-paste. So pwede ko siyang lagyan ng tinatawag nating watermark. So saan ako pupunta, sir, para makapaglagay ako ng watermark? Babalik lang tayo doon sa design tab. And then, we will going to click watermark. So sa watermark, ito yung mga predefined options na pwede natin pagpilian kaagad. Kunwari, confidential. If ginawa mo yan at nag-print preview ka, mapapansin nyo may nakalagay na parang malabong text na confidential sa bawat page. So, in this sense, no, alam kagad na bumabasa na confidential to at hindi niya dapat ipakita. So, very light yung color niya, no, para hindi siya makasagabal doon sa pagbabasa ng mga text na meron tayo. So, pwede rin yung pag ganon, patayo, or pwede yung do not copy, no? Hindi siya pwedeng i-copy, and pwedeng draft, and so on and so forth. So, ito yung mga predefined. Paano kung wala dito yung mga hinahanap mo, no? Wala sa confidential, walang do not copy, sample, ASAP, and urgent, you can go to custom watermark. By the way, kung gusto mong tanggalin, ito pala yun, remove watermark. So, mawawala yun. Ngayon, ang gagawin natin is, pupunta tayo doon sa custom watermark. So, sa custom watermark, meron tayong dalawang options. Doon sa text muna tayo, mamaya na sa picture. Sa text watermark, pwede kang mag-type dito ng text na gusto mo. For example, learn IT easy. And then, pwede nga pumili ng font. Okay na ako sa font. Di ako gano'n maselan sa size. Pwede na rin yan. As long as naka-select yung semi-transparent para hindi siya gano'ng kalinaw. Diagonal is pa ganito and then horizontal is pahiga. So, pwede ko naman i-click yung apply para makita muna yung effect nung ginawa ko. So, okay na to para sa akin. At pag nag-print preview ako, eto siya, nandun yung text sa bawat, o yung watermark sa bawat page. Ngayon, paano kung ayaw ko naman na text watermark yung gagamitin ko? Gusto ko sana may logo naman tayo, diba sir? Yes, meron. So, hindi ako gagamit ng text. Gusto kong gumamit ng picture watermark. So, i-click ko lang to at magse-select lang ako ng picture. By default, maghahanap yung Word ng file online. I-click lang ninyo yung work offline at makikita nyo na ngayon yung insert picture from a file. Ibabrowse lang natin and then hahanap lang tayo ng picture. Huwag niyong pansinin yan. Okay? Nakita nyo yung pagmumukha ko doon. So, hahanapin lang natin yung logo, final, and then you click insert. So, pag click ko yung apply, makikita nyo na siya kaagad. Ito siya. Yung washout, very important dito. Ito yung katumbas ng semi-transparent. Kasi kapag hindi natin yan winash out, makikita nyo ganito siya. Sir, hindi naman siya ganun liwanag eh. Hindi kasi watermark yan. Pero pag na-print yan, yung actual color niya o itsura niya yung lilitaw. At ayaw naman nating mangyaring ganito. So, ang gagawin natin, no, you have to make sure na naka-wash out siya para kapag nag-print tayo, hindi siya ganun kalabo, no? Hindi siya maghihinder do sa pagbasa ng mga text natin. Ngayon, isa pa, no, maliban doon is yung scale. Gaano ba siya gusto kalaking makita? So, kung 100%, yun yung actual size ng photo. Mas lalo siya lumaki kasi mas malaki yung
napakalaki ng picture na to, no? HD kasi to. Pwede rin nating palitin ng konti, kagaya ng 50%, at pag click mo yung okay or apply, then makikita ninyo, ito yung magiging itsura niya. Nandun lang siya dun sa ilalim nung mga text natin sa gitnang part, at lagi lang siyang nandyan sa bawat page na gagawin natin. And meron na tayong watermark. Okay? So, ganun lang kadaling mag-add ng tinatawag nating page watermark. Okay? So, next is we have how to add page borders. So, gagawa ulit ako ng bagong document. And sa document na to, papakita ko lang gano'ng kasimple yung paggawa ng page border. Okay. So, sa paggawa ng page border, huwag nyo dinadaya. No? Although wala pa tayo sa topic na to, pero yung iba, dinadaya nila kasi nag-insert sila ng shape, kagaya ng rectangle, kunwari. Okay. And then, tatanggalin nila kunwari yung fill at yung outline gagawin nilang black, and then maglalagay sila ng styling which is napaka-limited, ang pangit pa, and dyan sila magsisimulang mag-type or gumawa ng mga document nila. Okay? Hindi to yung tamang paraan. That's not the proper way. So, you do not do that. Okay? So, to add page borders, you go back to design, and then ito yung page borders. So, sa page borders, meron tayong mga options na pwedeng magamit. Ngayon, ito yung mga settings. Meron tayong none by default, box, shadow, 3D, and custom. So, madalas ito lang naman yung gagamitin ko dyan, yung box. Bihira ako mag-shadow at mag-3D. Yung kasing box is plain, 2D. Yung shadow is meron talaga siya parang black do sa ilalim, which is hindi ko feel. At ang 3D, no, naka-emboss siya ng konti. So, kayo na yung bahala mag-explore dito. Pero papakita ko sa inyo yung this box. So, ang default niyan is itong line na to. Pag click ko yung okay, makikita nyo, meron na siyang border. Pag nag-print preview ako, ganito yung tsura niya. Napaka-plain. Ang advantage niya, no, kapag gumawa ka ng bagong page, lahat ng page na gagawin mo, may border. Okay? Next. Paano naman? Pero, by the way, no, misleading yung sinabi kong yun. Depende yan sa document. Alam nyo nang gamitin to, yung whole document, this section, na i-discuss ko na lahat yan. So, depende kung saang section or page mo lang siya gustong i-apply. Okay? Ngayon, pwede tayo magpalit ng mga layout kagaya nito. So, kung na-encounter nyo na dati, no, may mga, nung panahon ko, bandang 90s, no, alam ko mga 1996, may mga nabibili kaming bond paper na may ganitong margins, page borders. So, hindi ko alam kung nag-exist pa yung mga ganito ngayon, no? Pero, if bumibili kang bond paper at wala kang makitang ganun, pwedeng gawin yan. I-print mo na lang. So, ganito lang siya ginagawa. Pwede kang pumili ng mga designs na gusto mo dito. Okay? Pwede mong palitan yung kulay. Depende sa trip mo. Kunwari, red. Pwede yan. And then, kung gaano kakapal yung gusto mong gawin. So, click OK. Then, you have this type of page borders. So, maliban doon sa mga styles na nandito, no, na kunwari, wala kang trip sa mga yan, pwede tayong gumamit ng art. So, sa art, no, medyo cute silang tignan, pero gagamitin nyo lang to kapag, depende sa pangangailan. Halimbawa, gusto nyo itong heart. Okay? Ayan. Kung gumagawa ka ng love letter o kaya ng, ano ba, poem, pwede siguro. Pwede nyo gamitin to. Pwede nyo increase yung size, kunwari, mga 30, 25 yan. Para mas lumaki siya ng konti, lumit siya. Lumaki yung mga puso, and then kumonti siya, rather. And then, marami pa to, no? Maraming options na pwedeng pagpilian. Hahanapin nyo lang yung gusto nyo dito. Meron mga semi-formal, kagaya ng ganito. Okay? Or, yung mga ginagamit ko madalas, pag gumagawa kami ng certificate, kagaya ng mga to. Halimbawa, ito, no? Gamit na gamit ko to sa mga certificate. Ayan. So, pwede yan. Okay? And then, meron din, kunwari, ito. Yan. So, marami, no? Marami tayong options na pwedeng gamitin for certificate. So, kayo na yung bahalang pumili dun sa mga borders na meron dito sa mga options. Okay? So, that's how we apply page borders. Okay? Next. So, the last topic for today is how do we apply page color? So, pag sinabi nating page color, no, do not expect na kapag nag-set tayo ng page color is kapag pinrint natin siya, magbabago talaga exactly yung kulay niya. Okay? Pero pakita ko muna sa inyo kung nasaan yun. Nandun pa rin sa design and then nandun sa page color. Halimbawa, pipili ako ng
ganitong kulay. Ayan. So, kapag nag-print preview tayo, no, puti pa din yan. Bakit merong page color? So, ginagamit lang natin yung page color, no, para kapag nag-layout tayo ng certain element, malalaman natin kung ano yung magiging possible na itsura niya kapag na-print siya sa ganong klase ng document. Madalas kasi, no, kung gusto mong may kulay yung papel mo, automatically, bumili ka na kagad ng construction paper na para doon. Okay? Yung same color para doon. So, ngayon, ang problema dito, no, ito yung pinakamalaking problem, is kapag pumili ka ng font na gumamit ka kunwari ng puti. Halimbawa, ito, finormat ko to na color white, and then, in-increasean ko yung size, and then ito, halimbawa, lahat yan ginawa kong puti, for example. So, dito sa layout natin, medyo maganda siyang tignan. Pero ang problema dyan, pag pinrint mo yan, wala kang makikita. And that's the problem. The problem is, wala po tayong white na ink sa mga printer. Ulitin ko walang white na ink sa printer. Mapa-laser man yan, or dot matrix, or inkjet. Sa inkjet nga, ang kulay lang yan is madalas, no? Majority, 4. Meron tayong black, meron tayong cyan, magenta, at yellow. Pero wala tayong white. Ngayon, kaya lang naman nagkakaroon ng ganong kulay na white kasi white yung bond paper na ginagamit natin. Pagka puti yung nakikita nyo doon, ibig sabihin, hindi lang yun na-printan ng kulay black o yung kulay na gusto natin. So, binibigyan ko lang kayo ng heads up na hindi lahat dito sa page color is magiging applicable, especially kung puti yung font. Kaya nga, kung ako sa inyo, kapag pumili kayo dito ng kulay, is something na maabot ng printer. For example, a darker shade of gray, for example, ito, or black, pwede rin. So, or again, no, darker shade ng gray doon sa layout natin. Kita pa ba yan pagka ganito? So, at ganito yung kulay ng page. Halimbawa, palitan natin yung kulay ng page. Pwede yan. So, halimbawa, nakabili ka ng construction paper na kulay is ganito. So, kapag ginawa ko tong blue, madalas kasi sa applicable talaga to pagka light colors yung mga nabibili mo. Pag ginawa ko tong dark blue, mas maganda siyang tignan. Pag nakita mo to, ganito yung magiging itsura niya pag pinrint ko siya sa ganitong kulay ng papel. Then, that's good. But not doon sa dark color. Kasi, again, pag nag-dark color ka, kailangan kasi ang text mo, it's either white or light. May naman kasi dark color Halimbawa, yan, sa mata. More colors, hindi, mga orange na lang, ganito. Yan. And then, kung halimbawa, ganyan yung construction paper na nabili mo, kung bang kulay yellow yung font na gagamitin ko, lilitaw siya. Yes, lilitaw siya, kaso ang sakit pa rin sa mata. Okay, pero ang point ko doon, no, is lilitaw siya. Kasi pagka nag-print preview ka, puti lang yan Pero at least nabivisualize mo siya when printed. Okay? When printed. So, heads up, ingat sa pagpili ng kulay, ng page color. Again, depende doon sa kulay ng papel na nabili mo. And then, also, ingat doon sa pagpili ng font color, depende doon sa ginagawa mo. Basta't importante dyan, tandaan nyo, wala tayong ink na white. Period. Okay? Wala tayong ink na white. So, baka kasi print ka ng print, no? Doon sa layout mo, kitang-kita naman siya. Pero pag piniprint mo, walang lumilitaw kasi nga walang ganong kulay. Okay? And that's the end of lesson 10. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.